Nakakaiyak, nakakakilig, nakakatawa, nakaka-inlove. Dear MOR. Dear MOR, magandang araw po sa inyo dyan. Gusto ko lang po sanang manghiram ng konting oras sa inyo para mapakilala ko ang sarili ko. Kasi baka sa ganitong paraan, mahanap ko at malaman ko kung ano ba talaga purpose ko sa mundo. Ramdam ko kasi na never ako naging bida sa mata ng mga taong nakapaligid sa akin. Dapat ba favorite para gusto ng lahat? Ako nga pala si Lovely, 28 years old. Rumaraket as an acoustic singer sa isang bar dito sa Dumaguete. Okay naman ang kitaan dito sa ginagawa ko lalo't medyo nakikilala na rin ako dito sa amin. May mga nakikilala na rin nga ako mga alta. Maraming ang bilib sa kakayahan ko sa pagkanta. Pero katulad ng ibang mga kanta, may iba't ibang kwento at areglo na kung minsan wala rin sa tono. Lagi ako napapaisip, kailan kaya sasapat yung talent ko para mapansin naman kahit papano? Kasi pansin ko, lagi na lang may mas magaling sa akin. Alam mo yung hindi man lang tumatatak yung pangalan ko kahit sa mga suki namin mga customers. Hindi lahat bumibilib kahit sa mga birit ko na. Ni minsan hindi pa ako nakatanggap ng tip galing sa customer namin. Pero yung kasabayan kong singer, mababa na ang 2,000 na patip kada gabi. Lamang lang naman niya sa akin maputi siya. Lumaki akong laging nasa bahay lang. Hindi ko kasi hilig masyado yung makipaglaro at makipagkaibigan kahit sa mga pinsan ko. Ayoko kasi yung feeling na laging nakukumpara, laging hindi pinapansin, yung feeling na hindi naman masyadong importante. Pero hindi katulad ng ibang bata na tinatamad pumasok sa school. Ako naman excited araw-araw na pumasok. Kasi yung school yung naging lugar ko noon para maging playground. Hindi ko naman sinasabi na walang kwenta yung pagpapalaki sa akin ng mga magulang ko pero naintindihan ko sila kasi palagi silang busy. Pag umuwi ako galing school, lagi naman silang wala sa bahay. Natutulog ako na hindi nakikita yung mga magulang ko. Nagigising na nag-aayos na silang dalawa para pumunta sa trabaho. Sa ganung paraan ako lumaki. Kaya nasanay na rin ako mag-isa. Kausap ko yung mga unan ko. Kayakap ko yung kumot ko. Alam ng buwan kung gaano ko kalungkot pag tumatahimik na ang mundo sa gitna ng gabi. Nung nag-high school na ako, may mga naging kaibigan naman ako. Akala ko nga pang long-lasting na friendship na yon, kaso nakaramdam na naman ng inggit ang lola nyo. Ito na kasi yung time na nagsimula na akong pagtanong sa sarili ko kung dapat ba favorite para magustuhan ng lahat? Lagi kong napapansin yung mga galawan ng tao sa paligid ko. Hindi ko alam kung kailan nagsimula pero napapansin ko lang. Meron kasi akong kaibigan. Maganda, matalino. Tapos kung titingnan mo parang nasa kanya na yung lahat. Lahat ng mga tao sa paligid namin lagi siya napapansin. Like kahit magkatabi kami, siya lang yung babatiin at papansinin. Yung tipong, ay, ang ganda mo ngayon. Ang sexy naman niya, no? Ang blooming naman. Ang mundo na ang naghiwalay, kahit pilitin man lumaban sa buhay. Di man masasabing ikaw ang nararapat, ngunit ang pangalan mo aking puso ay sinisigaw. Masisisi mo ba kung ako'y nabubuhay sa nakaraan? Nangako tayo sa isa't isa na walang atrasan. Kung sabagay, sabi nila di tayo pagkahay. Ang dami ng problemang hinain ng tadhana. Kung sabagay, walang
tadhana, kung sa bagay wala namang pag-asa. Kung sa bagay sa bilahe tayo pagkahay, ang dami ng problemang hinain ng tadhana, kung sa bagay wala namang pag-asa. Oh, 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 oh. Kung sa bagay Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo. Para akong tanga na, okay, maganda na siya. And like, hey, nandito rin ako, wala ba nakakapansin? Simula nun, I became insecure. As in, super insecure. You can judge me, people. Pero alam naman natin na lahat ng babae maganda at may uniqueness. Parang sa mga lalaki lang yan. May gwapo tsaka cute din. May itsura din naman daw ako, sabi ng nanay ko. May boses. Kinulang lang sa height tsaka sa kaputian. Pero hello, ano kayo, perfect? Alam mo yung feeling na pagdating sa friend kong si Monique, pabor lahat ng tao, pero kapag sa akin laging kinu-question. Sabi ko sa sarili ko, siguro baka insecure lang talaga ako. Masaya naman ako para sa kanya. Lagi akong support sa kanya. Yung mga taong inaasahan mong susupport sa'yo, wala. Kasi hindi ka nga nila favorite. Ang favorite nila, yung kaibigan ko. Hindi naman ako sobrang naiinggit. Natural lang naman siguro yung gantong pakiramdam, di ba? Or ako lang ba tong inggitera masyado? Alam niyo yung pakiramdam na kapag may mali ka nagawa, nakatingin sa'yo lahat? Pero pagdating sa kaibigan ko maganda, okay lang. Nagpustahan pa nga ata kami kung sino yung unang mabubuntis sa amin dalawa eh. Angas, di ba? Minsan talaga hindi ko maintindihan yung mga tao sa paligid. Minsan iniisip ko kung kailangan ko ba maging maganda, matalino, para mapansin at maging favorite? O baka naman kasi boring akong tao? O baka hindi ko lang talaga ka-vibes yung mga taong nakakasalamuhan namin? Sobrang sama ko na ba? Sobrang inggitera ko na ba? Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Feeling ko, sobrang GG ko na tao kasi pati sarili kong kaibigan, kinaiinggitan ko pa. Pero sa totoo lang, pangit talaga sa pakiramdam yung ganito. Hindi favorite. Parang pagdating sa grupo, ako yung okay lang kahit hindi ako makasama sa galaan. Sa family reunion, ako yung hindi kayang ibida kaya itotoka na lang sa kusina. Ako yung araw na lulubog pag kailangan ng magsama ng buwan at mga bituin. Sana lang hindi ito maranasan ng marami dahil malungkot yung maisang tabi. Maraming salamat po sa pagbibigay ng oras na pakinggan itong kwento ko. Handa po ako sa kahit anumang sabihin ng mga tao tungkol sa akin. Basta sana, matutunan po nating tingnan ang bawat tao ng pantay-pantay. Magandang araw po sa inyong lahat. Hanggang sa muli, Lovely. Ilang hakbang pa ba ang kailangan kong lakbayan? Ilang dagat pa ba ang kailangan kong langoyan? Kasi pagod na ako, oh, pagod na tayo. Huwag mag-alala kung mawawala. Huwag magtataka kung lilisan na. Pagod na pagod, napagod na pagod na pagod na. Pagod na pagod, napagod.
Pagod na tayo. Wag mag-alala kung mawawala. Wag magtataka kung lilisan na. Pagod na pagod, na pagod, na pagod, na pagod na. Pagod na pagod, na pagod, na pagod, na pagod na. Pagod na pagod, na pagod, na pagod, na pagod na. Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo.